rubbish. Pakiulit? Ano po ibig sabihin ng rubbish? Basura. Basura. Yung marami nating inahabol sa buhay, in the end, they're going to be basura. Ang daming nag-ipon. Makapagpatayo ng bahay. Dinaanan ni Yolanda. Proof! Ano ngayon? Basura. Hindi nga makadaan yung mga relief trucks. Bakit? Nakakalat ang mga basura sa kalsada. Are you following me? Sabi pa niya, that I may gain Christ and be found in Him, not having any righteousness of my own, based on the law, but that which comes through faith in Christ, the righteousness from God, depending on faith. Hello? Verse 12, sabi niya, it is not that I have already taken hold of it. Sabi niya, hindi porque sinasabi ko sa inyo ito, nandoon na ako, arrive na ako. Hindi ko sinasabi sa inyo ang lahat ng ito dahil na-achieve ko na ang dapat ko ma-achieve. You know. But rather, sabi niya, it is not that I have already taken hold of it or have already attained perfect maturity, but I continue my pursuit in hope that I may possess it, since I have indeed been taken possession of by Christ. Hello? Tagalogin natin. In layman's terms. Mga kapatid, hindi ko ikinikwento. Sabi ni Paul, hindi ko ikinikwento sa inyo ang lahat ng ito para sabihin sa inyo, ako, narating ko na ang pagiging malapit sa Diyos. Hindi. But I continue to press on. Nagpapatuloy ako malapit sa Kanya. Bakit? Kasi yun ang pinakamahalaga sa buhay ng tao. Sino sa inyo marunong magbisikleta? Bisikleta. Naku, lalo na sa mga bagong MP. Sino sa inyo nagbibisikleta? Marunong. Okay. Pag ikaw ay nagbibisikleta, para umandar, ano ginagawa mo? Ikaw ay pumipidal. Huwag ka pumidal. Ano mangyari? Ihinto ka. Huminto ka na, kung hindi ka pa rin pumidal, ano mangyari? Tutumba ka. Kaya kailangan tuloy-tuloy ang pagpidal para tuloy-tuloy ang moving forward. Hello? Hi. Pag huminto ka ng pagpidal kay Kristo, babagsak. Kaya kailangan tuloy-tuloy. Attend ng prayer meeting. Huwag lang masyadong siseryosoin si Bishop, pero ang prayer meeting tuloy-tuloy. Ang ipinangangako ko sa inyo, hindi siya ang laging prayer leader. Judgmental! Ay, naku, malapakan nga natin na kasi. Hello? Hi. What should we do when we all go out? Doon sa binasa ko, tatlong bagay yung ating... Tatlong bagay? Tatlong bagay yung pinagdidiinan ni Paul. First, I have not arrived. Wala pa ako doon sa level na masasabi ko, garantisado ng one-on-one kami ni Jesus sa langit ang buka. I have not yet arrived. Anong pinakita niya doon? That he is still vulnerable. Vulnerable. Ano yung sabihin nun? Hindi pa siya perfect. Marami pa siyang weaknesses. Kaya nga tuloy-tuloy pa yung trabaho niya na lumapit kay Kristo dahil si Kristo ang mag-purify ng mga shortcomings niya. Ako po, hindi ako perfect. 22 years na po ako nag-serve, 21 years in the preaching ministry. Pero, tahas ako isisingo sa inyong lahat, I'm still working on myself. Kasi ang dami ko pang dapat ayusin sa sarili ko. Tignan niyo yung katabi niyo. Lalo pa yan. Kayo kung mga bagong ME, huwag niyo sabihin sa asawa ninyo na, nag-ME na tayo, ganyan ka ba rin? Hindi ho mangyayari overnight.
babago lahat. No! Tuloy-tuloy ho ang pidal. Once na huminto ho kayo ng pidal, dito ng pagbabago yan. Wala akong sinabing gano'n. Babalik. Ang sinasabi ko, kailangan po tuloy. Tingnan nyo yung mga members natin. Tingnan nyo yung mga luma na. Yung mga datihan na, tingnan nyo. Hanggang ngayon na, pidal yan eh. Yes or no? Yes. Kasi ang dami pa ho nilang imperfections. Yun ang sinasabi ni Pablo. Kaya nga ako, kinakalimutan ko na yung dati. Sabi niya, pidal ako ng pidal, I just move on. Kasi vulnerable pa rin ako eh. Sabi sa akin ng kamibigan ko, ikaw parang hindi ka na ng mababae. Sabi ko, hindi na. Oo! Hindi na, totoo. Nakadayo, sagot ko lahat. Kahit ilang babae kulo mo, babayaran kita pare. Lumakad tayo. Lumayo ka nga sa akin sa taras. Ano oras na alas? Naalala ko, ano yung mga biyahe ng barko, yung mga Princess of the Orient, yung submission lines ng araw. Inassign mo ako dyan para maglagay ng prayer meeting sa barko. Kasi 22 hours yan eh. Manila to Cebu and back. So ang ginagawa ko, naglalagay ako ng mga pari, ng mga speaker. Pag alis ng Maynila niya, magpe-prayer meeting yan. Bago makarating ng Cebu. Mag-PPA, may prayer meeting, wala, kainaan niya. So gano'n, ako tagalagay. So sabi ko, para malaman ko anong sitwasyon, ako unang sumakay. Diba? So that I would know. E, sakay ako. Yung pinaglagyan mo sa akin kwarto, sweet. Wow, sabi ko, sosyal ha? Okay ha? Ang kainan namin, kahiwalay sa lahat. Nakabukod kami. At ibang food. Nung almusal, kung makakain ako, may napansin ako isang babae, tingin ang tingin. Paano ko nalaman tingin ng tingin? Eh, kasi tingin din ako ng tingin sa akin. O, kung sasabihin sa asawa kayo, hindi niya alam mo. Pirecord mo ba? Di ba niya, huwag mo nalagay sa Facebook? Sa YouTube. Ano? Sa YouTube. Oh, sa YouTube. Di ba, hindi ba mag-YouTube yun? Hello? Di, alam mo saan, tinginan. Nung tanggalin yan, sabay na kami kumakain. Hindi naman ako sinubukan. Judgmental. At ito na. After, alam mo yung mga tanghalian sa ganyan, maaga eh. 11 o'clock, mga ganyan. Imbis na 12. Okay. Ano ako sa kwarto ko? Nag-ring ang phone. Hello? Kasi doon, na-dial mo yung room number, makukulit ka. Para mag-dial. Hello? Sabi niya, hi, nanood kang TV? Oh, lipat mo sa ganitong channel, lipat ko. Alam niyo doon sa channel na sinabi niya, lipat ko. Lalaki at babae, yung babae, gumagawa ng baby. Oh, alam niyo naman gumawa ng baby, di ba? Ano sabi niya sa akin? Siguro ang sarap ng ginagawa nila. Sabi ng puso ko, hindi na dito tumitipok, dito bang. Upaan mo na! Kung kailan ako sasakay para magpadala ng mga speakers, kinaalam ko, hindi mo nyo na. Sabi ko sa kanya, pwede ba akong tamaan niya? Sabi niya, saan? Mamaya may prayer meeting. Ako prayer leader. Ano ba? O sige, kita tayo ng mga class. Sige mo tayo ng prayer meeting. Pagdating namin ng Maynila, labas ko, nakita ko siya na unang lumabas. Katingin na kami. Kumaway ako. Kumaway din siya. Sabi ko sa akin, hindi umaten ng prayer meeting. Ikaw kung ano-ano pinagagawa ko siguro pag nawawala ka sa tabi ni Babet na. Mga out of town mo ah. Hello? Alam niyo, nung araw na yun, nanginginig yung tuhod ko. Bakit? Buong katawan ko sinasabi, pakam mo. Laman tiyan din. Lalaki tayo. Hindi naman porke preacher tayo, nangangaral sa salita ng Diyos, di tayo tinatanggol. Tumatala pa rin. We are vulnerable.
That's why we have to keep on going. Because if you stop, you fall. If you stop, you stumble. Are you following? Yes. Pangalawa, sinasabi ni Pablo, I forget what is behind. That's humility. Kinakalimutan ko rin dati. Ano yun? Mga dati kong pinagagagawa na kalokohan, yung mga dati kong mga achievement, lahat ng pinagmamayabang ko dati, kinakalimutan ko na yun! Why? Because right now, without Jesus, I'm nothing. Di ba yung kinakanta natin? Forgetting what lies behind, setting our hearts on the prize, always keeping our eyes on our Lord Jesus, running the race to win. Ano mo kayo yan? Alam mo ba, ang batas dito sa prayer meeting? Ang mga cellphone tumutunog, dinodonate sa'yo lang tabi. Finally, sabi niya, I move on to what is ahead. That's determination. Determination. I move on to what is ahead. Pital! Dire-diretso! Walang bibitaw! Lalo na ngayon, magkakaroon ng Christmas break. Alam niyo ba yung mga Christmas break na yan, yung mga wala tayong prayer meeting, so dangerous. Why? It tends to give us a cold shower as far as our faith is concerned. Pag nakasanayan mo umarte, ng break yan, isa, dalawang beses, yung ikatong pahirapan yan. Hindi ako nagtataka next year. Walang prayer meeting. What? Hindi ka takataka yun. Lalo na itong mga bago. Tsaka mo. Kasi baka ito na, huli natin magkita. Picture na Ha? Hindi naman ho. Ikaw may sabi niya. Ano? May gawain sa community. Yan din ang sinabi nila dati. I'm not just discouraging you. What I'm saying is, all of us are vulnerable. That is why, with determination, we have to keep on going. Alam niyo po, when I got myself renewed, no, ang entry point ko dyan is the renewal life in the spirit seminar. Bahay ko po, Marikina, hindi pa naaayos yung kalsada. Kala po ninyo yung kalsada namin, taniman ng bigas. Pag umulan, puti. Kami yung mag-asawa, hindi ko alam kung anong nangyari sa amin. Mga anak namin maliliit. Susuto kami ng bola. Pasan ko yung anak ko. Yung isa naman, karga niya yung mas maliit. Okay? Mula ko sa bahay namin hanggang doon sa malayong kanto kung saan kami sasakay ng jeep. Doon naglalakad kami sa pulikan. Pagdating ko sa kanto, yung dala kong plastic bag, kukunin ko yung sapatos ko doon, susuot ko na. Yung botang puro putik, ipapasok ko doon sa loob. Tapos, a-attend kami ng prayer meeting. Pwede naman kami hindi na-attend kasi may putik eh. Tsaka umulan eh, may baha. Pwede na. Pwede na. Everybody will understand. But there's something that happened to me and my wife that we will never stop going. And I really do not know what is that. Ngayon, naintindihan ko kung ano yun. Grasya ng Diyos. Alam niyo yung grasya na iyon? Na aming kinapitan sa awat tulong ng Panginoon. 30 taon na kami mag-asawa. Awa ng Diyos na maayos na ng punta. Marami po akong kasamahan. Bumitaw na. Bumitaw na rin sila sa mapayapang pamumuhay. Guys, listen. Si Jesus lang ang pwede umayos ng mga dispalihan at magtuwid na balik. Keep on going. Amen? Amen. Brothers and sisters, late na. Ito naman nga late na. I have been out on the street since 8 o'clock in the morning. So, what is my point? Plain and simple. Ang sinasabi po sa akin, lalo na ngayon magtatapos na yun.
Pagpasok ng bagong taon, walang hintuan to, tuloy-tuloy to. Up to the day that we will cross the finish line. Forget? Di nagtatanim? Di nagtatanim. Yung mga hurt sa kanya, di niya tinatanim. Forget? Ano man, sino siya, ano man meron siya, pwedeng pagmalaki, hindi niya pinagmamayabang. Why? Because without Jesus, we are born. Naalala ko noon, let me end with this. Naalala ko dati, pag ako nasaktan, yung taong gumawa ng abraso sa akin, ang lagi ko sinasabi sa sarili ko, victim na to, may makakahuli nito. Huli niya na yan. Konting panahon lang, umulit na naman. Huli na yan! Talagang huli-huli na, nakadalawa na. Lilipas lang konting panahon, tatatlo pa yan. Sabi sa akin ng asawa ko, Dad, bakit? Parang hindi mo naaalala yung ginagawa niyo. Kalokohan ng parang na. Bakit hindi mo naaalala? Sabi mo, nakalimutan ko na. Ganun nga tayo. When you serve the Lord, there are things that we really need to forget. Amen? Yes. Tama-tama yan. Magsasarang taon. Yung mga nangyari hindi maganda for the year, yung mo na yun. Let us forget. And let us just keep on pressing forward. Merry Christmas. Happy New Year. Happy Paano. Happy New Year. Happy New Year.